What's up mga chuy? So ako'y sayings nga nag-ingon nga, do not wait for tomorrow, what you can do it for today. So kung kaya na to buhaton karon, di na nato paabton ang ugma pa. So ato na ning sugdan kay nagakama matag part 1 sa mga kapuang sa hugot episode with Next 11 Vibes, kama na tong part 2. This is my last resort. This is my last resort. This is my last resort. Ang gugma, mura ra nagsapatos. Kung mawala ang isa, wa nay pulos. Kung naamoy ilaga sa inyo nga perting sipata, ayaw na mo kabalaka. Kaya doon na ko'y medyas nga perting bahua. Ayaw mo kabalaka kung ang mga lalaki dagkog tiyan. Para sa mga bayi, mauna ang ilhanan. Nga kana sila minyo ng tanan. May pa ang eco bag kay eco-friendly. Pero kanang nangilog sa imong uyab, wa gyud gabae. Oh no! May pa ang kulafo kaya dunay pana nga gidaladala. Pero ako, wa gyud ko naigo sayang gugma. Kabalo ba mo nga mas gamahanan tang mga Bisaya? Kaya ang langgam sa Tagalog, nagkamang pa. Samtang ang atua, galupad-lupad na. Ang gubat sa Tagalog, kalasangan pa. Samtang sa atua, nagbuto-buto na. Ang upa sa Tagalog, nag-abang pa. Samtang sa Bisaya, nakaanak na. Kapoy ng trabaho So mga chuy so shoutout ko sa akong asawa nga si Karen, o si akong anak nga si Tantan, o si batang pasaway nga si Giging, o sa akong mama dira nga natulog. O shoutout ko sa top fan ako dito sa Facebook, sa atong Facebook page Next 101 Vibes. Atay bagong top fan si Freeland Caburnay, o sa mga nagsunod mo na sila regular, o sa lain pa regular customer. So kani sila Mariel Ferrer Sumalpong, Geraldine Tubio Maglinaw, sa atong chief head powerful nga IT ani atong channel si Cleven Roy Abugan, si Jonape Ederosas Maisling, o Juane Maisling, ikaaway sila og sa gigi shoutout ani. So shoutout ko ng duha nagsuon ni projects nga baye. So na po tay special shoutouts, shoutout din ni Kini Kainkoy, og sa akong amigo dira sa Cebu nga si Freddy Sumili. So Chuy hanggang ayo pag-amping gidra perme kay lisod na. Si shoutout naman si Ingilbert Puliran, si Mark Kaay, si Jorgan Bartonico, si Bray Lumantas, si Juni Alborte, si Jason Marshall, o si Labaders kanang gipalitag sudan at bang ilang ka padulong sa terminal maguro nila o si Jan ay si Mark Jan Tumapon Jan basi na pa sobra ko andra cookies tagay ko be. So apil si Jen Kadbilis kanang atbang sa Pamas Itire. So shout out dira sa atbang sa Pamas Itire kanang maligya drug snack nga tag G's tag 5 na kwek na lumpia kikiam ug uban pang wa ko nakaila, bisitahan lang na ninyo. So si Jimbert Aplaka aka Jipoy. Boy, what's up boy? Musta naman ka boy? So amping pirme. So si Junji Sirino, si Ernalyn Natividad, o akong migo di ay nga naa sa abroad, si Sir Albert Olivera. Sir, nag-ulay mo sir, tagayon na pasalubong dira ang chocolate kidagto kayo makadak ang migo. So mga choy, so karon agad mo kalimot, comment lang mo dire aron ma-shoutout mo na ako sa sunod na ako nga mga video. Just comment pa shoutout po para ma-shoutout gyud na mo permente. So subscribe mo sa mong YouTube channel Next 101 Vibes. I-click ang bell icon. Hasta mong Facebook page, i-follow na lang po Next 101 Vibes yapon para ta maglibog sa mga ngalan para isa ra tong pilion. So pasalamat din po ko sa mga nag-subscribe na ko, sa mga wala na shoutout. Kabalo na mo kung kinsa. Salamat kayo sa pag-subscribe. Kini abot na yun po tag 100 subscribers. Salamat kayo. Ayun mo kalimot sa pag-like,
share, ug follow sa ako ang mga updates kada adlaw kung naay ma-upload. Wag mo sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na ba na mo nakita balak tanungin? May pag-asa ba ako bakit di pa sagutin? Sabihin